Alright, unang problem, the sum of two numbers is 12 and their product is 20. Find the numbers. Una mong gagawin dito, you have to understand the problem. Ang sabi niya, meron daw dalawang numbers na kapag pinag-add mo ay 12, tapos pag pinag-multiply mo ay 20. Ano yung dalawang numbers na yon? Pagkatapos nun, gumamit ka ng algebraic expression para ma-represent yung dalawang numbers na yan. Kasi nga, hindi natin alam kung ano sila. We let x to represent our first number. Dahil magkaiba yan, yung pangalawang number dapat maging ibang variable. So that is y equals the second number. Pagkatapos niyan, bumuo ka na ng equation. Balikan mo yung given information. Makakabuo ka ba ng equation dyan? Ayan, makakabuo ka kasi sabi niya, the sum of two numbers. Ito yung dalawang numbers natin, kaso hindi natin alam kung ano sila. Sabi niya, pag pinag-add mo daw 12. So, pag pinag-add ko yung dalawa, lalabas ay 12. Ano pa yung pwedeng mabuong equation? Their product is 20. So, pag multiply natin, lalabas daw ay 20. Tandaan nyo, ang pinaka-goal nyo dito muna ay makabuo ng quadratic equation. Kasi nga, kaya nga pinamagatan siyang solving word problems involving quadratic equation. Bubuo ka dapat ng quadratic equation. Ang quadratic equation dapat, di ba, may isang variable lang na involved. Ito, dalawang variables, x and y. So, ang gawin natin, i-represent natin yung isang variable gamit yung isang variable. In short, solve natin si y o kaya si x. Pipili ka lang ng kahit ano, kahit sino pwede. So, since ako gusto ko matira yung variable x, yung y ko dapat ang may iwan sa left side. So, lilipat ko lang si x, magiging siyang 12 minus x. Ngayon, alam ko na si y ay equal kay 12 minus x. Ano ibig sabihin nun? Yung y dito, pwede ko siyang palitan ng 12 minus x. Pwede ba yon? Pwede, kasi equal sila eh. So, substitute natin. Magiging x, yung y magiging 12 minus x na equals 20. I-simplify mo ngayon to. X times distributive property magiging 12x saka negative x squared equals 20. Ayan, di ba? Naging quadratic equation siya. Ngayon, ang next step mo ay gawin siyang standard form. Ayan, x squared minus 12x plus 20 equals 0. Sunod ay, syempre, isosolve natin yung quadratic equation na yan gamit ang mga methods na natutunan natin before. So, I suggest, subukan nyo muna ang factoring. Kapag hindi pwede yung factoring, mag-quadratic formula kayo. So, since kaya naman ng factoring yan, tuloy natin sa factored form. Ang factored form ay ito. The quantity of x minus 10 times the quantity of x minus 2 equals 0. Tapos, split natin yan, di ba? Paghihiwalay natin dalawang factors na yan by applying the zero product property. Magiging x minus 10 equals 0, saka x minus 2 equals 0. Ang values ng x natin ay 10, saka 2. Tanong, are we done? No. Kasi ang nakuha pa lang natin ay values ni x. Sino ba si x? Si x ay, balik kami yung representation, first number pa lang. So, yung x daw, yung first number daw ay pwedeng maging 10 o kaya 2. Ang problema natin, hindi pa natin alam kung ano yung second number. So, ang gawin natin, balikan natin yung mga nabuo nating equation kanina, yung x plus y equals 12 saka xy equals 20 para makuha si y. Paano? So, substitute natin isa-isa yan dun sa equation. Piliin natin tong nasa kaliwa natin. Kahit sino pwede naman. Piliin yung mas madali para sa inyo. So, piliin natin ay yung x plus y equals 12. Tapos, substitute natin kapag si x ay 10, ano magiging value ni y? When x is 10, ano mangyayari sa equation na to? Magiging 10 plus y equals 12. And obviously, si y ay 2. Ibig sabihin nun, kapag si x ay 10, si y ay 2. Paano naman kapag si x naman ang 2? When x is 2, ano si y? Ayan, si y ay 10. Ngayon, ano yung magiging final answer natin dito? Final answer natin ay, dahil yung tanong lang naman ay napaka-simple lang, find the numbers lang naman, wala siyang sinabing which is the bigger number. Dahil wala naman, pwede natin diretso na, sagutin yung tanong na the numbers are 2 and 10. Sir, pwede ba bang 10 and 2? Yes, pwede lang. Pwede naman yun. Ngayon, mag-focus tayo dito sa x squared minus 12x plus 20. Kung naalala nyo yung lesson natin sa sum and product, no? Tignan yung sum. Sum is 12.
product is 20. Di ba yung denominator nila parehong 1 na? Ibig sabihin yung A sa quadratic equation ay automatic na 1. Tapos yung C ay itong positive 20. Tapos yung B ay opposite nitong numerator na 12, magiging negative 12 to. So pwede kang dumiretso doon. Yung 12, gawin mong opposite, negative 12. Doon ka na agad. Tapos 20, doon ka na agad. Okay? Pwede ka nang pumunta agad dito. Pwede ka nang dumiretso dito. Kapag binigay, o kaya nakita mo na yung sum ay 12, saka yung product ay 20. Pwede yan, technique yan. Okay, sunod. One number is the square of another. Their sum is 72. Find the number. Same step, understand the problem. Yung isang number daw ay yung square ng isang number. Kunwari, 7. Yung pangalawang number ay 49. Kung yung isang number ay 5, yung pangalawang number ay 25. Ngayon, sabi niya, their sum is 72. Find the numbers. So, second step, ano second step natin? Representation. We let x be the first number. Kung x yung first number, ano yung magiging second number natin na expression? Sabi niya kasi square of another. So, yan ay square mo lang yung x. Yun na yung second number. Ngayon, bumuo tayo ng equation gamit yung information. Ano yung mabubuo natin equation niya? Sabi niya, their sum is 72. So, pag pinag-add mo daw yung dalawang yan, 72. Meron ka ng quadratic equation. Okay? Sunod, gawin natin standard form. Tapos, solve gamit ang kahit na anong method, pero recommended ay yung factoring. So, factored form yan ay x minus the quantity of x minus 8 times the quantity of x plus 9 equals 0. Sunod ay kunin natin yung values ni x. Ang x ay 8, saka negative 9. Now, are we done? No. Hindi porket may nakuha ka ng values dyan, tapos na. Hindi pa. Kailangan mo munang balikan yung representation. Kasi ang nakuha natin ay yung first number pa lang. Hindi pa natin alam yung second number. Anong gagawin para malaman yung second number? Balikan yung nabuong equation. Tapos, isusubstitute natin yung nakuha natin na value ni x. When x equals 8, saka when x is equals negative 9. So, dito, magiging 8 ito. Substitute natin. Tapos, transpose, magiging 64. Ngayon, kukunin mo ba yung square niyan? Hindi na. Kasi ang hinahanap mo ay x squared, di ba? Kapag nakuha mo yung value ni x squared, yun yung second number. Ayan na, oh. X squared daw equals 64. So, when x is 8, x squared is 64. When the first number is 8, the second number is 64. Sunod, when x is negative 9, substitute, tapos lilipat, yung negative 9 lilipat natin magiging 81. When x is negative 9, the second number is 81. Ano yung magiging conclusion natin ngayon? Dalawa ang sagot natin. Kasi possible silang pareho eh. The numbers are 8 and 64 or negative 9 and 81. Ngayon, paano kung sinabi niya? Positive real numbers only, sinabi niya. So, ito lang sagot, 8 and 64. Pero wala mo siyang binigyan ng condition, kaya magiging sagot natin ay dalawa. No? Tulad dun sa item 1 kanina, hindi porket na dalawa ka ng sagot na nakuha na values ng result ng quadratic equation, tapos na. Hindi pa. Kailangan mo munang balikan yung representation. I-check mo kung nakuha mo na yung dalawa na hinahanap mo. Third problem, the perimeter of a rectangular lot is 28 meters. And its area is 48 square meters. Find its dimensions. Pag sinabing dimensions, ito yung length and width. Kagmukha kanina, understand the problem. Perimeter daw ay 28, yung area ay 48. Ngayon, ano yung mga unknown? Length and width. We let L be the length of the rectangular lot, and W is the width of the rectangular lot. Laging ano to, lagi lang yung mga unknown, yung mga hinahanap mo. Sunod, gumawa ka na ng equation. Paano tayo makakabuo ng equation dyan? Answer? Tingnan mo yung given. Sabi niya, the perimeter of a rectangular lot is 28 meters. Sinabi niya, yung perimeter daw ay 28. Ano pa? Area is 48. Okay.
Tapos, recall natin ang formula for the perimeter. Perimeter is equal to twice the length plus width. 2 times the quantity of L, length plus width. Yung area equals length times width. Kaya, yung P dito, pwede maging ganyan. 2 times the quantity of L plus W equals 28. And area ay length times width equals 48. Okay? Sunod ay tulad ng ginawa natin sa first problem. So, solve natin yung isang variable gamit yung pangalawang variable. Divide both sides by 2, magiging L plus W equals 14. Tapos, let's solve for either L or W. No? Piliin natin yung L para maiwan yung may W. Ngayon, dahil si L ay equal kay 14 minus W, pwede natin gawing 14 minus W itong L na to. Kasi nga, equal lang sila, oh. So, magiging, inuna ko na yung W na isa, tapos yung L, yung pangalawa, para maayos ang tignan. Tapos, gawin natin standard form yan. Magiging W squared minus 14W plus 48 equals 0. And then, factored form. And may naulit. Factored form ay the quantity of W minus 6 times the quantity of W minus 8. Ang W natin ay 6 o kaya 8. Ngayon, are we done? Hindi pa rin. Kasi nga, W pala nakukuha natin. To check, balikan mo yung representation. Ang L ay hindi pa nakuha. W pa lang yan. So, yung width pwede maging 6 o kaya 8. Tapos, anong gagawin natin? Ayan, pipili ka ng isa sa mga equations na nabuo mo. Itong dalawang to. Between them. Tapos, solve for the other variable. Piliin natin to. Kasi, para maiba naman. Though pareho naman magiging kalalabasan ng mga sagot. Piliin nyo yung simpler. When W is 6, magiging 6 to. Kaya, divide both sides by 6. Ano yung magiging L? L ay 8. When W is 8, ano yung mangyayari? Ayun. Magiging divide both sides by 8, L is 6. Ano yung magiging conclusion? The dimensions of the rectangular lot are 6 meters by 8 meters. Paano pag tinanong niya, what is the length? The length of the rectangular lot is 8 meters. Now, tignan mo lang yung question. Sunod, the length of rectangular field is 6 meters, more than twice its width. If the area of the rectangular lot is 36 square meters, find its length. Okay, representation. Magiging 2W plus 6 ang ating length. Bakit? Understand the problem. The length of a rectangular field is 6 meters more. Dadagdagan mo ng 6 meters. Alin? Yung twice ng width. Dodoblehin mo yung width, tapos mag-add ka ng 6. Kaya yung length mo ay 2W plus 6. Ano yung magiging width? Yung width ay W lang. Kasi kapag dinoble mo yan, saka nag-add ka ng 6, yun na yung length. Sunod, gagawa na tayo ng equation. If the area of the rectangle is 36 square meters, ano yung area? 36. Yung A, pwede maging length times width yan, di ba? Magiging L times W equals 36. Ngayon, ano yung length natin? Doon sa representation. Ayan, 2W plus 6. So, itong L magiging 2W plus 6. Tapos yung W ma-retain. Kaya multiply mo yan sa 2W plus 6. Multiply natin. Gawin natin standard form yan. Tapos, ayan, magiging ganun. Ngayon, solve natin yan dahil yan ay parang general quadratic trinomial. Di ba? Alam naman natin na ang general quadratic trinomial ay medyo challenging kapag ginawa mong factored form. So, gawin mo, tignan mo muna kung may common factor yung mga numerical coefficients, yung 2, 6, and negative 36. Meron naman, di ba? Yung common factor nila ay 2. GCF nila ay 2. So, bawat term, divide mo ng 2, magiging W squared plus 3W minus 18 equals 0 na lang. Naging simple quadratic trinomial na mas madaling gawan ng factored form. So, factored form, ayan. Tapos, yung value ng W ay 3, saka negative 6. So, yung width daw, pwede maging 3 o kaya negative 6. Ngayon, bilang ikaw yung nagsosolve ng problem na yan, isipin mo na, yung width ba pwede maging negative 6?
Hindi. Tandaan niyo yun. Ang mga measurements hindi pwede maging negative. Kaya automatic, i-disregard mo na yan. Ngayon, para makuha natin yung length, balikan natin yung equation tulad ng ginagawa natin kanina. So, substitute natin yung W dito, yung width, para makuha natin yung length. No? So, substitute natin when W is 3, LW equals 36. So, yung W dito magiging 3. Divide both sides by 3. Ang L natin ay 12. Kapag si width ay 3, ang length ay 12. Tama ba? Sir, pwede ko bang gamitin to? Pwede. Try natin. 3 ang W. 3 ang W. 3 times 2, 6 plus 6, 12. When pakita pa rin natin, W is negative 6. Ano magiging measurement ni length? Si length daw ay negative 6. Try nga natin. Negative 6 times 2 is negative 12 plus 6 ay negative 6. So negative 6 talaga. Pwede ba yan na maging equal sila? Answer, pwede. Sir, di ba ang length sa width kapag naging equal, square na yon? Yes. Ang square ay rectangle din. Tandaan niyo yun. Kaya possible yan. Kaso, ang problema natin dito ay hindi pwede maging negative ang measurements. Kaya disregard mo na agad yan. Ngayon, anong final answer natin? The length of the rectangular field is 12 meters. Ngayon, kung ito naging positive, pwede gawin mo dyan 12 meters or 6 meters. No, kaso negative siya, kaya ito lang naiwan na sagot. Fifth problem, a rectangular garden is 9 meters by 11 meters. A pathway of uniform width will be constructed around the garden, forming a larger rectangle with area of 120 square meters. How wide in meters should the pathway be? Understand the problem? Meron daw rectangular garden na original ay 9 by 11 meters. Pakita natin yun. Mas maganda minsan kapag dinadrawing mo yung problem. Kaya let's illustrate the problem here. Meron daw rectangular garden na 9 meters by 11 meters. Ngayon, gagawa ka ng pathway, daanan, paikot. No? Pwede gagawa ka ng daan doon, saka dito. Ang gusto niya, uniform width. So, yung lapad niyan, dapat pare-pareho. Dahil hindi natin alam kung gaano kalapad yon, kaya nga pinapahanap, i-represent natin gamit ang variable x. Ngayon, yan lang ba ang bibigyan mo ng pathway? Hindi. Sabi niya, palibot eh. Kaya meron din dito. Ganun din yung width niya dapat ay x. Ngayon, nakabuo siya ng mas malaking rectangle. Ngayon, kunin natin yung length niya sa width. Kanina, 11 meters lang. Ngayon, maglalagay ka na ng pathway. Ang magiging measurement niya, magiging 11 plus 2x. Kasi meron kang x dito, saka x doon. I-add mo yan 2x. Kaya yung buong yan, 11 plus 2x na. Eh, yung width niya, kanina 9. Magiging, okay, tama. Magiging 9 plus 2x. So, ngayon, gamitin natin yung representation. Let, what? Let x be the width of the pathway. Tandaan nyo sa representation, yan lagi yung unknown, yung hinahanap. Buuin natin yung equation. Diba? Sabi niya, length times width equals 120. Yun ang sinabi niya. Length times width is 120. Ngayon, yung length natin ay 11 plus 2x, kaya yung L magiging 11 plus 2x. Multiply natin sa width. Ang width ay 9 plus 2x equals 120. Ayan. Meron tayong binomial by binomial FOIL method. Lalabas to. Tapos gawing standard form. Yan ang standard form. Ito ay general quadratic trinomial. Gumamit tayo ng factoring. Kung factorable ba yan. Ang factored form yan ay ito. You can check. You can pause the video and check kung tama ba itong nandito. And then, split. Ang x ay negative 21 over 2. And x equals 1 half. Ano si x? Balikan yung representation. Width ng pathway. Anong sabi kanina? Hindi pwede maging negative ang width. Kaya automatic, hindi na pwede to. Pwede ka nang gumawa ng conclusion. Conclusion, the width of the pathway should be 0.5 meter. Hindi ko na papakita yung checking kasi medyo mahaba. Next problem is very timely. Within 1 year, sa loob ng isang taon, futuristic siya, di ba? Miss Universe Philippines 2020, Rabiya Mateo's age will be 1/4 the square of her age 14 years ago. Calculate the present age of Rabiya. To be specific, ito ay tinatawag ng mga age problem. Ngayon, para maging madali yan, gumawa ka ng table.
No? Lagay mo yung pangalan ng involved na tao, tapos yung mga time dito. Kung ano yung mga involved na time. Sabi niya, within 1 year, meron tayong future, 14 years ago. Meron tayong 14 years ago. That's past tense. Saka, present tense. So, meron tayong present within 1 year, tapos yung 14 years ago. Ngayon, ano yung present age niya? Base sa problem. Wala siyang binigyan na information, kaya represent natin yung bilang x. Within 1 year, ano yung magiging value dito? Kunwari ito ay 20. Ito ay magiging 21. Kung ito ay 19, 20 yun. Kaso, hindi tayo sure. Kaya, variable ang gamitin natin. Yung x, dagdagan mo ng 1, magiging x plus 1. Paano itong 14 years ago? 14 years ago, mula ngayon. Ito yung present. Kaya bawasan mo lang yan ng 14. Yun na yung 14 years ago. Now, gawa natin ng equation. Ang sabi niya, within 1 year, Miss Universe Philippines 2020, Rabiya Mateo's age will be 1/4 the square of her age 14 years ago. Equal daw itong within a year age niya. Kanino? Sa square ng age niya 14 years ago, tapos kunin mo yung 1/4 nun. So, over 4. Paano yun? Magiging x plus 1 equals, kanino? Ayan, 1/4 ng square nito. Yun ang sabi niya eh. So, kunin mo yung 1/4 ng square nun. Ayun, ganun lang. Tapos, ito ay naging RAE na, di ba? Para mawala yung 4 sa baba, unang step natin, multiply natin yung buong equation by 4. Tapos, yung right side na ito, square na natin. Kaya magiging PST, perfect squared trinomial. Tapos, gawin natin standard form yan. Yun ang lalabas. And then, factored form, ayan. Tapos, yung x ay 24 o kaya naman ay 8. Ngayon, yung present age daw ni Rabiya, pwede maging 24 o kaya 8. Wala namang problem dyan kasi wala namang negative, di ba? Ang kaso, tignan mo yung table. Meron siyang 14 years ago. Itong 24, pag binawasan mo ng 14, still 10, positive pa rin siya. Itong 8, pag binawasan mo ng 14, magiging negative 6. Magiging negative 6 yung age ni Rabiya, which is invalid. Hindi pwede maging age ni Rabiya ang 8. Anong tanong? Calculate the present age of Rabiya. So, ang sagot ay 24 years old. Paano pag tinanong niya, what is the age of Rabiya 14 years ago? Ito, substitute mo dito yung 24. 24 minus 14, 10. Pag tinanong niya, calculate the age of Rabiya after 1 year. Dito ka, x plus 1, 24 plus 1, 25. Okay? A bus covers a distance of 36 kilometers at a uniform speed. Had the speed been 6 kilometers per hour less, it would have taken 1 hour more for the journey. What is the original speed of the bus? Okay, let's understand the problem. Meron daw isang bus na kino-cover o dinadaanan niya yung isang daan na may habang 36 kilometers. Tapos yung speed niya ay hindi nagbabago. Ngayon, kung binagala niya daw ng 6 kilometers per hour yung takbo ng bus, so magiging dalawang scenario to. Yung unang scenario, yung original scenario, yung normal lang pag-drive niya. Yung pangalawang scenario, yung binagala niya, binago niya yung speed niya. Kung binagala niya daw yung speed niya, it would have taken 1 hour more. Siyempre, automatic yun. Hahaba yung journey. So, yung sa kanya, hahaba ng eksaktong 1 hour. What is the original speed of the bus? Yung mga problem na to ay tinatawag na mga rate or speed problem na may formula na pwedeng i-manipulate tulad nito. No? Yung D ay distance, speed to, ito ay time. So, pwedeng manipulate yan, pwedeng maging distance equals speed times time. Ngayon, para maging madali yan, gawa tayo ng table. Yung column natin ay dalawa para sa original, saka yung change, yung binago niya. Tapos may tatlo tayong columns dito na para sa distance, speed, and time. Ngayon, label natin to. Ano yung distance na kinover ng original bus? Original speed na hindi nagbabago, yung normal lang. Ayun, 36 lang. Ano yung speed niya? May binigay ba? Wala siyang binigay. So, speed natin ay represent natin na S. Ano yung time na binigay? Walang binigay, kaya T lang din yan. Sunod, ano yung magiging
Expressions dito. Ano yung distance na kinover kung binago niya yung speed niya? Answer, 36 pa rin. Hindi nagbago. Kasi yung pa rin dadaanan niya. Yung speed, nagbago ba? Nagbago. Had the speed been 6 kilometers per hour less, babagalan niya. So, babawasan niya ng 6. Yung time, it would have taken 1 hour more for the journey. So, yung time, hahaba siya, kaya magiging plus 1 yan. Ngayon, gawa tayo ng, gawa tayo ng equation gamit to, itong formula. Magiging distance equals s times t. So, 36 equals s times t. Yung pangalawa naman, 36 times speed times time, s minus 6 times t plus 1. For our convenience, pagpapalitin ko yung left side sa right side nila para madaling makita, tignan, no? Pagpalitin natin ng pesto. Ayan, nagpalit na sila. Ngayon, dahil gusto natin na yung quadratic equation ay isang variable lang na involved, so solve ko itong isang to in terms of one variable. No? So solve ko yung isang variable in terms of the other variable. Pipiliin ko t equals 36 over s. Para yung t dito, maging 36 over s. So pwede bang baliktad na yung s equals 36 over t? Pwede naman yon. Kaso kapag uh, sinubstitute mo dito yung value ni s na 36 over t, ang maiiwan mo ay puro mga t. Pero yung nahanap mo ay speed. Kaya mas convenient kapag itong ginawa mo na t equals 36 over s para kapag sinubstitute mo doon, s na lang matitira. No? Unlike kanina, kapag t natira, hahaba yung solution mo. Kanya-kanyang ano yan, diskarte. Okay? Tip yan. Ayan, medyo ayusin natin para may space tayo. Next ay tatanggalin natin yung denominator na variable. Pero bago mangyari yan, dapat itong naka-group na to, masimplify muna. Magiging ganyan. Tapos ayan, pwede mo nang i-multiply by s yung buong equation. Pag ginawa mo yan, makakancel lang to. Itong 36, multiply mo sa s. Kaya yun ang lalabas. Tapos, simplify natin to by applying FOIL method. Yun ang lalabas. Expanded form nitong dalawang binomial na pag pinag-multiply. And then, itong 36s saka yung 36s, makakancel lang yan. Kaya yun na maiiwan. By factoring, yan ang factored form niya. Tapos yung s ay 18 saka negative 12. Ano yung magiging final answer natin? Answer? The original speed of the bus is 18 kilometers per hour. Bakit hindi pwede negative 12? Kamukha dun sa measurements, bawal maging negative ang speed. Wala namang bilis na negative, di ba? Kaya 18 lang ko consider natin. Final answer, the original speed of the bus is 18 kilometers per hour. The length of the base of a triangle is 6 centimeters, more than 3 times the height. The area of the triangle is 72 square centimeters. Find the base and the height of the triangle. Para maging madali, gawa tayo ng illustration. Ito yung magiging base niya, ito yung magiging height niya na perpendicular sa base. Ngayon, understand the problem. The length of the base of a triangle is 6 centimeters more than 3 times the height. I-multiply mo ng 3 yung height, tapos dagdagan mo ng 6, yun ang base. Kaya magiging 3h plus 6 yun. Yung height niya ay, syempre, h lang. Representation natin, ang h ang height ng triangle. Tapos itong expression na to, ang magiging base ng triangle. Gawa tayo ng equation, sabi niya, the area is 72 square centimeter. Kaya, recall natin yung formula ng triangle. Area equals base times height over 2. Substitute natin, yung area ay magiging 72. Next, yung base, pwede nang gawing 3h plus 6 dahil yun ang base ng triangle natin. Tapos yung h ay height pa rin. No? Tapos equals 72. Simplify natin yan. Ayun, times 2, both sides of the equation. Kaya magiging 144 yun. Mawawala na yung 2. Kaya cross multiply. And then, standard form. Tapos, tignan kung may common factor. May common factor ba? Bukod sa 1? Meron ba? Meron. Kaya naging h squared plus 2h minus 48 equals 0. GCF nila ay 3. Kaya dinivide natin bawat term ng 3. Factored form yan ay ito. Ayan, yung height daw ay pwedeng maging negative 8 o kaya 6.
Tama ba yon? Hindi. Kasi ang height ay measurement din. Kaya ito ay i-disregard na natin. Ang height ay 6 lang. So yung height natin ay 6. Paano naman yung base? Pwede mo nang gamit itong expression na to. 3 times 6 is 18 plus 6 is 24. So yung height ay 6, ang base ay 24. Final answer, the triangle has a base of 24 meters and a height of 6 meters. Thank you.